Magandang gabi sa inyo mga ka-TH. Andito na naman tayo magbibigay ng isang illustration base sa actual site decoding na na ng ating ka na si Chris Sniper sa Kidapawan, Cotabato. Ito ay kanyang pinamagatang General Kabayasi Camp Treasure. Pero dito sa illustration natin mga ka ay akin itong bibigyan ng title na ito mga katits puzzle type triangulation puzzle type triangulation mga kapatids ibig sabihin unusual okay So, kung mapapansin nyo sa area na ito mga ka-TH, naka-triangulation formation ang bato mga ka Ano bang nasa isip nyo mga ka pag naka-triangulation formation ang bato? So, karaniwan, maiisip mo na nasa gitna. Posibleng nasa gitna. O di kaya may isip mo na nandito, o di kaya nandito, o di kaya nandun, mga ka ang treasure. Pero bakit dito sa decoding na ito, mga ka is nandito sa gilid ang location ng na-locate na dig spot, mga ka Kaya yan pinamagatan kong puzzle type, mga ka para malaman natin kung paano yan nakuha na nandyan sa gilid bakit hindi dito sa gitna o bakit hindi dito, hindi dito at hindi rin doon. Unang-una mga katits, bisik mga katits gagamitan mo ng kumpas. Okay? Kumpas. Unang-una, kinumpas yan mga katits. Unang-una tumayo dito si katits Chris Sniper. Okay? Katits Chris Sniper tumayo siya dito. Kinumpas niya itong kabilang bato. Okay? Pasok sa 83 grams kasi ang direction ng kumpas is 225, 45 degrees doon 225 dito. So, facing siya sa 225, no? Azimuth is 225, back azimuth 45 degrees. So, pasok siya sa 83 grams alignment, mga kat no? Ito, balik tayo sa 3 grams, mga kat no? Ang alignment niya is 45 to 25. So, tama mga katits. Ginawa talagang marka yung mga bato na yun. Nilagay talaga yung marka ng mga bato na yun na naka-align sa E3 grams. So, pwede na yun. Ibig sabihin, isa yan sa mga ginawang marka mga katits. Ngayon, pagdating naman dito mga katits, kukumpasin muna naman yung isa doon. No? Gamitan mo ng kumpas mula dito sa sintro na to itong bato na ito mga ka mayroong tatlong parang, di, hindi naman siya perfect na hole, pero tatlo siya na nakapasunod-sunod. Tapos parang may slash. Tsaka may mga maraming maliliit na butas dyan. Okay? So, ano lang yan. ah uh, ginagawa yung uh, legitimate marker mga kati H. Pagdating naman dito mga kati-H, kukumpasin mo rin papunta doon. Okay? Nung kinumpas yan papunta doon mga kati H, ang lumalabas na reading sa kumpas is 315, 135 degrees. So, pasok pa rin siya 3 grams mga katates. Kumbaga, itong alignment na to, at saka itong alignment na to, sinadya talang ginawa ng hapon na maging alignment para sa pag-checking natin sa pag ng exact big spot. Tulad dito, mga katates, 315, 135 degrees. Oh. 135, 315 degrees. So, 83 grams. Pasok sa E3 grams mga katids. Okay? So, yung alignment mo dito, okay na. Pasok sa E3 grams. Ito namang alignment mo dito is okay rin. Pasok rin sa E3 grams. Ngayon, ang tanong mga katids, pag tayo mo dito, kukumpasin mo yung pangatlo kung pasok ba sa E3 grams. Okay? Ngayon, nung kinumpas yan mga katids, no? mula dito sa may hole dito sa bato na to at saka doon sa may perfect hole din na bat, sa butas na bat, sa bato na yon yung kinumpas na yon mga ka ang lumalabas na reading sa compass is 10 degrees lang okay 10 degrees ngayon hindi siya pasok sa 83 grams mga ka you no know, kasi ang 83 grams natin mga ka is ito north 360 degrees 45 degrees 90 degrees 135 degrees, 180 degrees, 225 degrees, 270 degrees, at saka 315 degrees. Yan yung 83 grams mga katits. Pero ang nangyari dito mga katits, nung kinumpas na, na mula dito papunta doon is 10 degrees lang. Meaning to say mga katits, ang ibig sabihin niyan is, itong alignment na to is hindi nagtataglay ng uh, triangulation mga katits hindi siya nagtatangglay ng triangle. Ibig sabihin, yung alignment na to, hindi possible na merong treasure Okay mga katets? So anong ginagawa mga katets? Ang solusyon na ginawa ng ating katets na si Chris Sniper, okay, kinumpas niya, uh, sinukat niya to. Itong distance nito, 15 feet. Okay? Ang alignment nito is, kasi pasok to sa 3 grams eh. 315 135. sinukat niya yan 15 feet ngayon sa alignment naman na to okay sa alignment na to 45 to 25 degrees sa alignment na yan sumukat din siya ng 15 feet para magkaparehas no kasi dito 15 feet sukat din dito ng 15 feet pag sukat ng 15 feet dito lang tumapat hindi umabot doon dito tumapat so big sabihin posible na nandito okay posible na nandito so inestakahan yan mga katids Kumusta niyan? Ngayon, maghanap pa ng ibang countersign. Kung, kung, kung talagang nandyan ba talaga yung deposito. Doon sa unahan mga ka kung mapapansin nyo, merong big boulder marker. Okay? Napakalaking batong mga ka Okay? Tapos merong perfect hole sa taas niya. Nung kinumpas yan mga ka kinumpas yan, north-south alignment mga ka North-south alignment. So, 360 or 0 degree or 360 degrees 180 north south alignment pasok sa north south alignment yung inistakahan diyan mga kapatid north south alignment so ano na nag-intersect -e mga kapatid ito itong uh, positioning dito kung magkukumpas ka pa dong doon is due south ka okay due south so ito yung counter sign mo ito naman. Pag magkumpas ka naman doon, due north. sign niya yung big boulder marker o beach marker. Tapos pag magkumpas naman siya dito, 2 to 5 degrees. Pasok din sa 3 grams. Pag compass naman niya doon, 45 degrees. Pasok din sa 3 grams. So, ito na yung triangulation niya mga ka-TH. dalawang bato ang katriangulation niya mga kateets is yung mismong deposito na mga kateets. Okay? So, bakit nalaman na nandito mga kateets? Kasi nung kinumpas yan, itong alignment na to is pasok sa 3 grams. Itong alignment na to pasok sa 3 grams. Pero yung alignment na ito is hindi pasok sa 3 grams. Bakit hindi pasok sa 3 grams? Kasi 10 degrees lang siya. From here, papunta doon, kinumpas, 10 degrees, so hindi pasok sa 3 grams. So, ang ginawa, sinukat 15 feet. sa alignment naman na doon, sinukat 15 feet. Pasok dyan. So, nandito yung staka 15 feet. Para equal na to 15 feet, 15 feet. So, meron pang countersign dito mga ka Okay? Big boulder marker. North-south alignment. Okay? So, yun ang sinasabi mga katayage Nandito lahat ng intersection. Ito yung pinaka-triangulation ng dalawang bato na to. Okay, ito yung para pinaka triangulation. Yung isang bato na yon, yung surface trail marker na yon is alignment lang yon. Ginagawang surface trail marker na alignment lang doon sa triangulation. Okay? At saka itong big boulder marker, ginawa lang din siyang alignment para sa uh, location ng uh, deposito. So ito na yung mga ka no? Dalawang bato ang ka-triangulation nila is yung mismong deposito. Okay? So, yan ang sinasabi natin na puzzle type triangulation mga ka Kasi, sa ibang area nito mga ka o example, kung example, ito yung bato mga ka no? po ito yung bato, 15 feet, 15 feet din. O di 15 feet. So, nakatriangle triangle talaga. Posibleng nandito yung deposito. O di kaya posibleng dito yung deposito, dito, dito rin deposito, nandito rin deposito. Pero ito kasi mga kate, sumala siya doon sa sumala siya sa alignment ng kumpas, yung alignment na to. Kaya ang ginawa is sinukat 15 feet. Pinarihas, sinukat din ng 15 feet na naka-align doon sa butas na yon So, nandito ang staka. Okay? So, ito na yung pinaka-intersection sa lahat ng markers. Itong marker na to, itong marker na to, itong marker na to, at itong big boulder marker na to ito yung pinaka intersection niya. Nandito sila nag nagpanagpo. So ito mga katits, tinisdig to. One feet, 1 foot pa lang mga katids, no? One foot pa lang, ang dami na lang nakitang hidden trail markers. So positive tong area na to mga katids. dinamitan na rin ng Japanese one to so nagpositive to mga katids. So yun lang mga katids, no? Magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood at pag-subscribe sa aking channel, mga katits. So, yun mga katits. Puzzle type triangulation. Magandang gabi.